So, andito ako ngayon sa Andro Streetfood Asia sa Jensen. And, ayan yung kanilang mga menu. It's me, your shining shimmering silver. At kung baka ka ba sa channel ko, don't forget to subscribe down below. Another day, another vlog day mga ka-Chinese. And I'm so excited for today's vlog kasi nga magbumukbang tayo ulit ng Korean food. So I saw this post on Facebook and nakita ko siya sa page ng Andro Streetfood Asia. And it happened to be na pumunta kami ng Jensen kanina and tada! So, again, in-order ko talaga tong Korean chicken wing. So, bumiyahe pa siya from Jensen to Pulomolok, guys. So, hindi na siya masyado fresh. So, ayun. Let's see what it includes. So, dyan, ito yung fried chicken nila. Ito yung rice and egg. Ito yung kanilang odeng, yung hot dog. Ito yung fish roll and fish tofu. Yung tteokbokki. And sa ilalim nun is my spicy mild ramyun noodles. So, unahin natin yung hotdog. Ayan. Expected talaga sa mga Korean food, guys. Manghang talaga siya. Next, ito try natin tong fish roll and fish tofu. Ayan siya, guys. Ayan. Oh my God. Ayan. Yum, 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 yum! Delicioso! May iisang lasa lang sila ng ng tteokbokki. Ito ang tinatawag nating odeng or yung fish cake. Tsaka ng hotdog. Isang sauce lang ginamit. Next, dito na tayo sa odeng. Ayan, ito yung aking paborito, yung fish cake, guys. Kung napanood niyo yung isang vlog ko, merong ganito sa sa Habibti dito sa Pulomolok. So, ayan. So, isang layer lang muna kakainin natin, guys. This one is my favorite food from Korea. Korean food. Yan, guys. Next, ito namang tteokbokki. Ayan, yung hindi ko masyadong bet na Korean food. Kasi nga, masyadong madikit sa gilagid. Then, ito naman yung kanilang Korean fried chicken. Ayan. Hilig ang mga Korean sa wings part ng chicken. Hindi na ako mag-chopstick. Korean chicken is the best, guys. Lalo na sa sa bonchon. Sarap-sarap ng manok nila, guys. Promise. Next, dito naman tayo sa kanilang spicy mild ramyun noodles. Ayan. Ayan siya, guys. May isang lasa nga sila ng nung fish roll tofu at saka yung tteokbokki. And the last but not the least, ito naman yung kanilang egg and rice. So, medyo busog pa ako, guys. Nabusog ako sa mga dito. So, siguro hindi ko na lang muna siya kakainin. Pero alam niyo, guys, pag kumain yung mga Koreano ng itlog, kita ko lang din sa K-drama is ganito.
Ayan. With the yellow dripping. So, mukbang to, kakainin ko talaga siya. So, yun lang naman yung mukbang natin for today, guys. So, if pupunta kayo ng Jensen or taga-Jensen kayo and you haven't tried Andro Street Food Asia, you should try it now, guys. Kasi, malalasahan nyo talaga yung mga panlasang Korean. So, ayun, bago tayo mag-end ng video, shoutout muna tayo. Shoutout kay Crystal Candider, kay Rhea Olingay, kay Dana Grace Faldas, shoutout kay Eliza Villanueva Padios, kay Carl Demisilio, hi! Kay Natalie Brea, kay Bim Alde, kay Rona Bataluna, kay John Ray Ferolino, kay Sheila Estorque, kay Prince Tansky Bunal, kay Joella Maynilo, kay Devi, shoutout kay Irvin Spencer Cariaga, kay Ningning, kay Nikki Jane Marie Sarte, kay Sunshine Balasutusay, kay Cyril John Lanestosa, kay Dilmay Beatriz, kay Daisy Kimpano, kay Isa Jane Loren, kay Jeffrey Cantos, kay Praisel Granada, kay Clinton Superales, kay Johaina Alcaida Usman, kay Ami Alamia, shoutout kay Erica Jean Berdigay, kay Jenny Olaso, kay Joanna Paula Morante, kay Rika May T. Intention, and shoutout kay Faye Dorothea. So yun lang naman for today, guys. Don't forget to give it a thumbs up if you like this video. Don't forget to comment your thoughts, suggestions, and requests, and don't forget to subscribe. Hope to see you in my next video, mga ka-shiny. Thank you for watching. Bye!